Hi guys! My name is JB Buizan and welcome back to my channel. Yun, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa some filter na inilagay natin before. Kung mapapansin nyo sa unang video na inilagay ko dito, meron tayong um, carbon foam, meron tayong uh, lava stone, meron tayong ceramic stone, meron din tayong uh, sand tsaka foam. Um, uh, so, habang tumatagal kasi, na-obserbahan natin kung gaano kalakas yung flow ng tubig sa pagbalik dito sa ating aquarium. So, unti-unti uh, nating nakita na paglaki o pagliit pagliit ng mga ng mga media mo dito pagbagal ng tubig at the same time umaapaw kasi yung tubig sa bandang unang cubicle galing sa aquarium natin. So, kung baga nahihirapan, uh, itong ating sound filter na bumalik dito sa aquarium yung tubig niya. Dahil nga sa sobrang liit nung kanyang uh, dinadaanan bago makarating uli dito sa aquarium natin, uh, umaapaw na yung ating sound filter. Kaya habang tumatagal, naobserbahan natin yon So ang ginawa natin, sa halip na maglagay tayo ng buhangin at ng, ng foam, ang nilagay na lang natin ay ang ating ceramic at saka lava stone. So yon nakita natin na uh, maganda rin naman ang magiging flow niya. Actually, malakas yung magiging flow niya. Pero yung tubig natin, yung tubig na, na nagsisirculate, Mabilis. Kung malakas. So, kung mapapansin yung aquarium natin, napakalinaw niya. Actually, guys, uh, to tell you honestly, ito ay almost 2 months ko nang hindi pinapalta ng tubig. So, salin lang ako ng salin kapag nakikita ko na na, ano na, kung ko konti na. Tulad nito, meron na naman siyang uh, kita na naman yung bahagi ng aquarium natin na wala. So, mamaya, uh, sasalinan ko uli siya. So yun guys um yun lang yung naobserban ko kaya kumbaga um, naging maganda na yung flow ng tubig natin sa aquarium. So yun sa halip na badaming mga media na nilagay dito sa ating sound filter, dalawang klase na lang. Isang lava stone at saka yung ating ceramic stone. So, yung flow ng tubig talagang tuloy-tuloy lang. Hindi na siya, kumbaga parang titigil pa dun sa bandang dulo, tapos aapaw pa siya. So, hindi na. Tuloy-tuloy na siya kasi malalaki yung butas na dinadaanan ng tubig. At the same time, nasasala na din siya. Uh, regarding naman guys, doon sa paglilinis, kasi may nagtatanong din na bakit daw, o oh, dapat daw nilagyan ko ng, ng fishnet yung bawat media doon sa ating sound filter. Uh, tulad nga ng nasabi ko o oh, nasagot ko na to um, uh, sa isang comment, uh, hindi kasi magandang tingnan na bawat uh, media natin ay mayroong fishnet. Kasi makikita nyo naman dito sa ating ano na kitang-kita siya kasi nga bubog din yung ating sun filter. So parang awkward o hindi magandang tingnan kapag may mga fishnet o kakaibang materials pa na makikita doon. So kaya hindi ko na inilagay. Pero ito naman nalilinisan natin kaya lang hindi regular yung paglilinis. Uh, makikita nyo din na na malinaw yung tubig natin dito tapos dito uh, nasasala nasasala dito sa some filter natin yung dumi ng ating aquarium kaya napakaganda kaya guys um, kung uh, nag-aalaga din kayo ng aquarium dahil nga dito sa pandemya uh, nakaka-stress uh, reliever siya uh, try nyo din guys na mag-provide ng some filter or, ng mas magandang sound filter para hindi na kayo lagi nagpapalit ng tubig nyo sa aquarium. So, yun na ko. So far naman, naging effective. Hindi na ako, kumbaga, hindi na ako lagi nagpapalit ng tubig. Uh, kapag medyo madumi na lang yung aquarium natin, uh, ini-scrub ko na lang yung loob niya, pero hindi ko na siya pinapalitan ng tubig. Kasi, kumbaga, nasasala na. Nasasala na yung tubig dito sa sound filter natin. So 'yon, 'yun yung kagandahan dito. So guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please do subscribe and click the bell button para updated kayo sa lahat ng videos natin. Thank you guys.